Hindi po natin namalayan, nagkaroon po pala ng ano kagabi, ng hailstorm. So nalaman ko lang po kanina sa trabaho na meron pala ano kagabi excuse me, meron palang hailstorm kagabi. So nagtanong lang sa akin kung kumusta yung mga tanim po namin dahil ang lakas daw. So ngayon, pagkagaling ko po galing sa trabaho ngayon, ayan, kumustahin po natin, yan po ang ating mga ano, yan po ang ating mga tanim, kung ano po yung nangyari. Kasi ang sabi nila, malalaki daw yung ano, yung bumabagsak na yelo. Yan, kaya po kasi nun bumasag ng ano, ng salamin ng sasakyan. Saka kayang yumubi ng mga hood, depende po sa laki. So sabi nila sa trabaho kanina, malalaking araw po. So ngayon titingnan ko kung ano yung ano, kung kamusta yung ating garden. So nag-start na ako mag-ikot. May mga nakita ko mga butas-butas ng mga dahon, pero hindi naman ganun ka laki. Yan ata sila, yung mga tinamaan. Pero parang luma. Ito bago. Hindi ko masabi kung yan yun eh. Kasi parang dry naman yung ano niya. Parang dry naman yung kanyang gilid eh. Ang mga yan, mga dry naman eh. Ang ganyan no. Baka yan, yan. Pero okay naman, hindi naman napano yung ating garden. Yung bulaklak talaga, ayan oh. Tinamaan siguro yan. Ito, yung mga bulaklak. Nadali siya. Ito dito, yung ating ano, ang ganda ng dahon no. Wala naman, dapat may mga tama. Ito siguro, ayan oh. Wala man ako makita ano. Yan, may mga butas-butas dyan, pero hindi naman ganun ka sira yung ano, yung kanyang dahon. Hindi gaya nung nakaraang taon na lasog-lasog po talaga yung mga dahon niya. Yan, kapag tumagal po kasi yun, hindi lang po dahon yung masira, pati yung kanyang mga ano, pati yung kanyang mga sanga, pati yung mga puno niya. Yun, buti hindi gaanong dumaan dito yung ano, ayun, babagsak. Sa lakas naman yun ng ulan. Yan. Ganyan po kasi yung patatas eh, pagka malakas yung ulan. Hindi kasi ganun kalakas yung ano nila eh, yung puno. Bumabagsak po sila. May mga bulaklak na pala yung patatas. Mayroon, ang dami na. Lahat may bulaklak na oh. So namumulaklak muna yan po sila. Ayan. So buti na lang hindi gaanong napuruhan yung ating mga tanim ngayon. Kasi nung pag-uwi ko po, may pag-alis ko po kaninang umaga, hindi ko siya nasilip eh. Nagmadali kasi ako kasi kumikidlat pa nun. Bumuka na. Kumikidlat, so nagmadali akong pumasok. Doon ko na lang po nalaman sa trabaho na meron palang ano, na meron palang hailstorm kagabi. Mga bandang ano, mga bandang alas 12 raw. Sulit na nga, may bunga na yung upo. Sulit na nga ako natulog kagabi kasi nagtanim pa ako nung ano eh, nagtanim pa po ako nung ating ano, nung ating isang puno ng mansanas dun sa gilid. Mamaya puntahan natin. Ito siguro. Yan. Kaya lang wala man sa lahig eh. Pero okay yan, okay. Hindi naman siya na ano, hindi naman nasira yung mga dahon. Pero dapat kung malakas, mauna munang tamaan to. Mauna munang butas yung mga dahon. Okay. Ang daming skips na. Isang linggo pa ba? Pwede na kayo. Yan. Kulubot na. Ayun oh. Kulubot na siya. Ayos ah. Uy ito. Ang ganda na. Ang ganda na. Oo. Wala naman dito. Ayan.
Yan, mamaya papagapangin ko na naman itong ating patola. Ay, bunga na rin. Doon sarap, marami ng bunga yung patola natin. So kahapon, maghapon yung ulan, humintul lang siya nung gabi. Tapos nung bandang mga alas 10 or 11, yun, nagkaroon nga ng tornado warning. Mabuti, hindi naman natuloy. Yan. So okay naman yung ating garden mga kagulay. Hindi naman siya nasira, hindi naman napuruhan. Okay. Tingnan ko lang yung apple dun. Aba, marami naman tayong peas. Yan, makangat-ngat nga muna ng peas at tayo medyo gutom. Yan. So ang ginagawa ko sa peas natin, ano, crunchy, kinakain ko lang siya ng ng ganito hilaw. Masarap po sa pansit. Yun. Ang kakala ko, napuruhan yung garden natin. Aba, may mga lalaking may mga lalaking patola. Mamaya magawa na ako, manual ko yung pollination po yun para mabuo yung ibang bunga ng ating patola. Init Ito yung dwarf na mansanas na tanim ko kahapon, transplant ko. Ayan dalawa yan siya, yung isa ayun, yan siya. Ito yung pangalawa, kahapon tong gabi na kasi maganda yung panahon, nasabi ko na sige, itanim natin para maulunan siya. Wala na, hindi na makita yung hindi na makita yung mga dyan yung mga sitaw, string beans, nalunod na. Ito, tuwan-tuwa sila kasi naulunan kagandang yan, kaganda ang ito, mayroong hindi ka lang siguro mamaya. Ito, may nakita kong lalaki. Saan yung lalaki? Yung kasing babae bukas na magmamanual tayo ng pag saan yung lalaki? Ay, ito ang tanong kung meron pa. Meron pa tong may pollen pa kasi umulan baka nataktak na. Tanggalin ko lang tong tong kanyang tong gilid niya. Ayan na siya lagay natin, parang wala siyang sana yun, parang wala siyang parang walang pollen, nalaglag siguro. Ayan. Wala ata. Hanap tayo ng lalaki. Ayun. Ay, babae rin Ganda sana may lalaki. Para mabuo siya. Baka makita. Ay, ito. Meron. Ayan. Meron pa ba? Wala na rin ata. Naubos na rin. Naubos nila. Umulan po kasi nalaglag yung niya. Yung pollen po niya. May mga lalaki na pala dito Ito. Wala rin. Check natin yung patola na lang. Kung may naka-open dito kanina Problema kung nataktak na rin siya. May moth, may butterfly. Ayan
Ito. Wala kaya, wala na oh. Bus na. Dito naman, nilaglag ng ulan. Wala rin, naubos na ulan kagabi. Mamaya kasi magkuklose na yan eh, pati yung ating ampalaya. Kaya dapat ngayon, habang bukas pa sila. Ito mamaya mag-open to, mamayang gabi panigurado. Dami ng buong actually. Okay, so mag-ano muna ako mga kagulay. Mag-ano muna ako ng mga ampalaya. Ano muna ako manual ng pollination natin. Yan, meron dito mga lalaki oh. Wala kasi akong stand kaya hindi ko ma-stand yung cellphone ko. Pero okay naman yung ating mga yung mga tanim. Hindi naman nasira yung hail kagabi, hailstorm. Ayan. Green na. Okay. So mag-ano muna ako. Ito muna yung ating update sa ating garden pagkatapos ng ng hailstorm mo kagabi. Okay naman. Yan. Dami ng skips talaga. Yan. Maraming salamat po mga kagulay. Yan. Tayo ngayon sa ating munting taniman. Ito may mga lalaki, mga babae pa rin yan. Ang dami na. Ang dami ng bunga ng ating Ito mamaya pag nag-open to. Yan. Bago yan. Bagong bulaklak. Marami pang yan. Marami pang pollen yan. Yan. So yun po muna mga kagulay yung update sa ating garden. Magandang hapon po and maraming salamat po sa pagsama sa akin dito ngayon sa ating munting gulayan.